What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. At sa mga first time pa lang po sa channel na ito, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell nang sa gayon ay maging updated ka sa mga bawat upload ko na video tungkol sa mga government inquiries at mga tutorials. For today's video guys ay tungkol sa Pag-ibig Fund ang ating pag-uusapan. Dahil karamihan sa mga member ng Pag-ibig Fund guys ay wala pa silang Pag-ibig number or meron lang silang tracking number na tinatawag. RTN po na tinatawag guys. At hindi pa nila nahahanap or hindi pa nila nakukuha yung Pag-ibig number nila. Kasi guys, once na pumunta kayo sa may Pag-ibig Fund at nag-apply kayo para sa Pag-ibig number, para sa trabaho nyo, para sa requirements, hindi po kaagad-agad na makukuha ang inyong Pag-ibig number. Kumbaga guys, bibigyan pa lang po kayo nun ng RTN or tracking number. Para kung sakaling hinahanapan na kayo ng employer nyo, yun lang po muna yung pansamantalang ipasa ninyo. Pero karamihan sa mga member ng Pag-ibig Fund na nagpa-register or nagpa-member ay hindi na nakakabalik kasi pinapabalik kayo nun sa may branch ng Pag-ibig kung saan kayo kumuha ng Pag-ibig number, di ba? Para mag-verify ng Pag-ibig number. Pero karamihan ay hindi na nakakabalik guys kasi busy nga sa trabaho. Kaya ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano i-verify ang inyong Pag-ibig number. Ang importante lang guys, dapat meron kayong RTN na nakikita nyo po yun dun sa may form ninyo or MDF ninyo sa may Pag-ibig Fund. Kasi yun po yung gagamitin natin pang trace at kailangan kompleto at tama po yung nilagay ninyo na information sa inyong MDF or Pag-ibig na form para sa pagpapamember. Kaya guys, siguraduhin mo lang na tumutok sa video nito hanggang dulo para malaman mo yung step-by-step process para sa pag-verify ng Pag-ibig number. Kaya sisimulan na natin pagkatapos ng intro. Okay guys, pwede tayo gumamit ng cellphone or desktop para sa pag-search ng ating Pag-ibig number or sa pag-verify ng ating Pag-ibig number. Pero kung wala kayong PC, okay lang din naman po kapag cellphone. Ang kailangan nyo gawin guys ay pumunta sa inyong Chrome. Kapag nasa Chrome na kayo or sa browser ninyo, i-type nyo na lang po ang www.pagibigfund.gov.ph. I-click ito. At antayin lang natin guys yung loading. At ganito kagad yung lalabas guys, ganun din po sa may PC kung gumagamit kayo ng PC. Kapag cellphone, ganito din po yung lalabas. Merong virtual Pag-ibig, feel Pag-ibig online. Click po natin yan. Click natin yung I have read about the data privacy. Click lang natin yung proceed. Tapos makikita na natin dito guys yung be a member, pay online, apply for and manage loans. Merong view records, create account at login. Bali, ito yung virtual Pag-ibig guys. Pwede kayo mag-verify ng contributions niyo sa Pag-ibig kapag nakagawa na kayo ng account. Bali sa next video guys, ituturo ko yun sa inyo kung paano gumawa ng account online para ma-verify nyo po kagaya sa may SSS. Pero sa ngayon, i-verify po natin guys yung Pag-ibig number ninyo. Hindi nyo na kailangan pumunta pa sa may Pag-ibig branch dahil meron na pong online. Click lang natin guys yung be a member. Tapos makikita na natin dito guys yung register, verify MID number, at apply for MP2. I-click lang natin guys yung verify MID number. At ngayon guys, nandito na tayo sa may Pag-ibig membership ID, MID number inquiry. Tapos makikita rin natin dito yung please fill out this form. Una, registration tracking number. Sunod, last name, at sunod, date of birth. Syempre, pangalan mo po yung lalagay mo dito kung ano yung nakalagay dun sa niregister mo sa may Pag-ibig na MDF na form. Bali sa may registration tracking number, may kita po natin dun sa may form. Bali, pakita ko na po sa inyo yung form. Halimbawa guys, kung nag-enroll kayo online sa may Pag-ibig Fund, may kita nyo naman po sa form yung RTN ninyo at itatype po yan natin dun. Bali, madadownload mo rin po yung form kapag nag-online ka rin sa may Pag-ibig Fund. Meron din po akong tutorial kung paano kumuha ng Pag-ibig Fund online. I-click mo lang po yung link sa itaas na yan para sa step-by-step process. Bali ngayon guys, kukunin na natin yung RTN. Zoom lang natin. Ito yung tracking number guys once na ma-download na natin yung form or MDF ng Pag-ibig. Kung nag-apply tayo online.
Pero kung nag-walk-in ka naman po sa under the counter ng Pag-ibig branch, may ibibigay po sa inyo na registration tracking number or RTN na tinatawag. Kunin nyo po yun at wait po kayo ng 3 days bago po ninyo ma-verify yung Pag-ibig number ninyo. Bali yung tracking number na to guys ay temporary lang po na kumbaga kung minamadali kayo ng employer ninyo, pwede nyo po ito isend sa kanila para sila na po mag-verify ng Pag-ibig number ninyo. Click lang natin yan at i-copy natin at balik lang tayo dun sa may website ng Pag-ibig. Click lang natin yung paste. Ayan. Next, lagay na natin yung last name at date of birth. Bali, lagay ko lang dito yung last name at balik lang tayo dito. Ipi-paste ko lang. I-blur ko lang guys ha. At date of birth. Make sure guys tama lahat kung ano nasa MDF form mo. Ganito din dapat itatype mo dito kasi kapag nagkamali ka, hindi po lalabas yung Pag-ibig number mo. Hanapin lang natin yung year. Next, hanapin natin yung month. At yung day. Kapag okay na guys, na-input mo na yung mga information, click na natin yung submit. Kapag ganito yung lumabas guys, ibig sabihin, may mali po sa in-enter natin. May posibilidad na mali yung birthday na na-register or na in-input natin. May posibilidad na yung name, may maling spelling. Kaya gawin natin ulit at i-try i-submit. Close lang natin. Ayan guys, nagkamali ako maglagay sa my birth year. Imbis na 1995, 1998 po nalagay ko kaya hindi lumabas yung Pag-ibig number. Click ulit natin yung submit. Ayan guys, lumabas na kagad yung Pag-ibig membership ID number. Ito yun guys. Yan po yun mismo ang Pag-ibig number mo. At i-type mo lang po dun or isulat mo po sa inyong MDF form para hindi nyo po makalimutan. I-type mo lang yan dito guys, yung Pag-ibig MID number ninyo. Ayan, i-type nyo na lang po yan dito para hindi mawala. Tapos i-print ninyo. Pero kung na-print naman na guys, pwede nyo naman po isulat para hindi nyo po makalimutan. So yun nga guys, nakita nyo na po yung step-by-step process kung paano mag-verify. Importante po talaga na meron kayong RTN na tinatawag or tracking number. Yun po yung nakikita nyo kanina sa my form na example natin. Kapag wala kayo nun, mahirap po i-verify online. Ang kailangan nyo lang gawin kapag wala kayo nun, or kapag nakalimutan ninyo yung RTN ninyo, kailangan nyo na po pumunta sa may Pag-ibig branch kung saan kayo nag-open or kung saan kayo malapit. Tapos guys, karamihan din sa mga mali doon or hindi nakukuha yung Pag-ibig number nila dahil guys sa birthday. Kasi baka mali yung in-input mo sa may website ng Pag-ibig or mali yung nilagay mo doon sa form nung nag-register ka para sa pagpapa-member sa Pag-ibig. Kaya yun yung karamihang mali guys. At yun yung karamihang dahilan kung bakit hindi nyo na-verify ang inyong Pag-ibig number. Baring kailangan nyo lang gawin guys kapag ganun ang nangyari, kapag nainulit-ulit nyo, kapag mali talaga, hindi siya nakukuha, kailangan nyo na po talagang pumunta sa may Pag-ibig branch. Magdala lang po kayo ng valid ID kasi hihingihan kayo nun for verification. Tapos once na ma-verify na nila, okay na po. Makukuha nyo na po yung Pag-ibig number ninyo. Bukod sa pag-online, sa pag-verify at bukod sa may pagpunta sa branch ng Pag-ibig, meron pa po bang paraan para sa pag-verify ng Pag-ibig number? Meron pa guys. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-text sa number na ito, naka-display sa screen, at ilagay nyo lang po yung RTN ninyo, birthday, kagaya nun sa online. Pero via text message naman po. After nun, kapag tama lahat ng information ninyo, after ma-verify ng Pag-ibig, automatic magte-text na po sila at makikita nyo na at makukuha nyo na ang inyong Pag-ibig number. Ayan, hanggang dito na lamang guys ang ating tutorial kung paano mag-verify ng ating Pag-ibig number online. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload ko na video at sisiguraduhin kong marami kang matutunan pa sa channel na ito.